O problema é que se surda ao quadro, que é o ar. Vai igual patos. Oh.
Merece. Idę do Warszawy. Stał grande.
Trabalha no Fox. Trabalha no Fox. Ano, sa nabulan pa ako kasi at nabulan pa ako kung gagawin sa bayan ng bilasa yung magsulo. Olha. Yeah. Mo. Ako galing kita pagkakagulong iwas ko si bayan na mag-relax dahil lamin
Uno, dos, y tres.